Kaning duha. Unsa man? Sa una. Luksong baka. Wala siya. Luksong baka. Mauna siya ang tinatawag na Baka Hero. Laro ni noon, gagawin namin ngayon. Talon-talunan lang, ha? Talon-talunan lang. Okay, guys, viewers, watch this. Lumpiang, makulog, mahayang. Hindi ka. Take mo duha. Bato. Ay, isang karita. Batuta. Ang masangit ko'y maghako ha. Okay. Opat. Hoy. Kaya beli kaya. Uli sang kiloy. Ay. Dili. Uli sang. Aw kira na si Manasan. Pwede na diwasan yan ba? Sige ka hunat ni. Gago ka. Girek. Gamay. Korek. Wala nang break. Rex na to. Break. Wala na si Rex na to. Hago kami. Hago ka Rex. Gago. Kanayan ni Ganilin. Kaya ako silutan na Rex. Ato silutan. Nani panisnin. Patilapog inis manok. Soong na rin Rex. Soong. Dilin niya. Sige. Linya. Korek. Ayo. Okay. Di, soong Rex. Okay, soong. Manay ka malipay kay Ayaw dia. Come here, Rex. Jira. Laro ka yung ligo, Jira. Ay, saro dai. Dali. Yora. Oh, umot ka na. Wow! Okay, git-git direk ulit ulit. Baka Hero. Baka hero. Baka Hero. Baka hero. Pasahero. Baka na pasahero. Pasahero. Baka nga na Hero. Ay, naku. Baka nahilo. Kay kaos kumpay. Magandang umaga mga viewers, no? Ang laro namin na aming ipapakita sa inyo, yung laro na hula hoop. Hindi pa ito na laro sa ngayong mga bata, ngayong bagong generation. Ipapakita namin